Ang liliun, biti. Sige, Kli. Hala, nadyo dahil si Maria Dre natulog. Uy, silang Marlin, oh. Ibantayan mo din niya si Maria natulog. Maria, tara na! Tuhan, sinulong ko kami sa solusyon ito ah! Oy, Claire, biti! Maria, asa man din mo? Maglaglag mo, kainit aron? Claire, biti, panguli mo! Pangatulog mo sa inyo! Maria, di ka kasabay sa amo? Sayang, lami kay makupa! Dagdag kayo! Tapos sa inyong manda, natulog pa mo, nakaginan si pamugmula. Sorry, Maria! Hala, sugang ng Marlin, oy. Tara na, Kli, nagulat ato sila ron dito. Ay, sa, biti. Atong liiliun si Maria ba kung asa siya napit, ato siyang paubanon. Maria, katulog diya! Hindi ko itong mga bataan, mga laagan. Lagi ma, matulog lagi ko. Yung nga nanay mong mata. Katulog, oy. Kami itong makupa ron ba? Sayang, kung kauban sa ilaha. Di ara si Maria, oh. Saman, Ro? Ro, magnay na nitsit. Uy, naalagin mo diya. Oh, dali, ibanta. Asay mo, mama. Ano ba? Kawas na. Oh, magbuon mo inom sa tubig, di? Tara na, sibat na din na. Sige. Maria, Patay sa panjun. namong duha ha, wak pa din mo manguli. Aron mo. Kaya kabiti, dadan! Run. Ba't nilagyan mo duha mamalik mo? Maria, sunod sa kwarto. Diha ka matulog, Maria. Ma, tapos na dili mo, oh. Dili na ko mag-atan sa putahan. Imo na kong ipat-ipaton, ha. Matulog na lagi ko ma. Iyo nga ng mata ni mo. Ang liliun, biti. Sige, Kli. Hala, nadyo dahil si Maria Dre natulog. Uy, silang Marlin, oh. Ibantayan mo din niya si Maria natulog. Eh, atin tawagan si Maria. Sige, hinay lang, biti, ha. Maria! Maria! Shh. Pero magnaana po niya narap. Murag si Claire dito si Biti ba? Maria! Maria! Nakalagi ko. Wala kami nang uli kaya pasabayon ka na mo. Tara, kaya natulog ng mama. Tara! Sige.